Mga simbahan sa Hilaga at gitnang Luzon dinagsa sa huling araw ng simbang gabi. Silipin sa report. Napuno ng mga deboto ang ilang Catholic churches sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nakatayo na ang ilang deboto habang sa sahig na umupo ang ilan sa St. Nicholas de Tolentine Church. Mayroon ding nagdaos na lamang ng kanilang misa de Gallo sa labas ng simbahan matapos isara ang gate para maiwasan ang siksikang sitwasyon ng mga deboto sa loob ng simbahan. Ang mga malalaking imahe ng mga santo at ng Poong Nazareno sa loob ng simbahan nakasarado pa rin para maiwasan ang paghawak ng mga deboto sa mga imahe. Nag-alay naman ng dasal ang simbahan para sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Sa Pampanga, in-extend na hanggang sa labas ng San Luis Gonzaga Parish Church ang mga upuan. Ito'y para ma-accommodate ang dami ng mga deboto sa lugar. Dagsari ng ilang deboto sa St. William Cathedral Church, Lawag City, Ilocos Norte. Pananalig sa Poong Maykapal at kanyang plano sa bawat isa ang mensahe sa Minor Basilica of the Most Holy Rosary of Our Lady of Manaoag. Kaya nga sana ngayong Kapaskuhan, hindi lang yung regalo ng ibang tao ang makita sana natin. Pero sa ngayong Kapaskuhan at sana sa bagong taon, makita natin kung ano ang plano ng Diyos na nakalaan para sa bawat isa. Joan Punsoy, Balita Amyanan.